Magandang umaga sa inyong mga katropa, no? Maulan pa pala, maulan pa pala, no? Maulan na umaga po sa inyong mga katropa, yan. So umaga po ako nagising ngayon. Sinsya na po at maingay dahil po yung aso sa kabilang bahay ay masyadong maingay. Baka nagmamarites po siya, no? So ayun po, maaga ako nagising kasi nga po dahil nga araw ng palengke ngayon dito sa amin. Pupunta po ako ng palengke mamayang mga 7 para po maghanap ng manok. Kasi hindi ko po pala mahuli yung mga manok ko doon sa may lugar ang tiyahin ko, kaya maghahanap na lang po ako ng manok na pangpares doon sa ating manok na tandang. So mamaya po pupunta po ako ng palengke tapos maghahanap po ako doon ng manok. Baka meron tayong mahanap doon na magandang manok. So hopefully makahanap po tayo mamaya, no? 1,000 years later. So ito yung manok na bibiliin ko mga katropa, yan. Meron din itong display na manok. Ito po, yan. Taperato na ya kilo kaya mamanok mo, no? Binilog ang bligyanay. Tapera ang presyo kaya sulog. So ayan mga katropa, yung tandang na manok nasa around 400 plus yung presyo, no? Depende yung sa kan. Gabana na binong kinilo mo. No. Ito po yun, no. Tapos yung pwesto ni Manong nandito po sa may palengke na kan. Dito po sa may tindang daan. O kung naghahanap po kayo ng manok, punta lang po kayo dito sa may Budoy Pinggol. kay Mr. Budoy Pinggol. Ayan. Mr. Budol Pinggol. Hanapin nyo lang po yung kanyang pwesto, malapit po dito sa may police station po, no. Ayan. O ito po siya, no. Ayan. Bali yun nung 5 minutes later. bibigyan natin ngayon ng Vexan XP yung yung binili natin na manok kanina, no, para maging healthy siya kasi maliit siya eh. Pag nawakan mo siya mga katropa, ang liit nung manok na nabili ko. Stag pa yun eh. So kukunin ko siya tapos mag-inject tayo ng Vexan XP para meron siyang B vitamins. So meron pa ako natira dito na syringe. Yung ginamit natin dun sa may manok ni Medyo Ilonggo ay nilibing ko na kasi baka magkahawa-hawa yung mga manok. Kaya dapat katapos natin gamitin, ilibingin natin yung ginamit natin na pinag-isukan dun sa mga manok para yung mga may sakit na manok na binigyan natin ng mga vitamins ay hindi na po mahawa dun sa isa nating manok na next na gagamit ng injection. Kaya dapat po ay lagi nating panatilihin na po yung ating manok na safe sa mga organism, ng mga virus at saka mga bacteria. Kaya yung pinagsukan po ninyo dapat ninyo na i-dispose po ng maayos para hindi na po makahawa sa iba. So kukunin natin yung sa ating manok tapos mag-inject tayo ng vitamins.
Dahil nga po stag yung ating bibigyan na manok, yung kuhaan ko lang dito ay 0.3. Kasi wala namang 0.25 dito sa ating syringe, kaya 0.3 yung ibibigay ko. Tara, kunin natin yung manok natin at saka magbibigay tayo ng vitamins. Yan. Ito na po yung manok na binili ko kanina, no? Yan, ito po siya. Yan, ito po mga katropa. Stag po ito, no? Batang bata pa tong manok natin. So, ang may-ari po nito si nanay. Matanda po siya na pumunta pa ng bayan para magbenta ng manok. Bali yung manok niya kanina, isang stag na female at saka isang stag din na male na chicken. Kaya nung nakita ko po yung manok niya, parang nagustuhan ko siya. Tapos chinek ko naman, okay naman yung manok niya. Maliit nga lang. Siguro kulang dun sa mga kulang yung pagkain niya, hindi sapat sa kanyang pangangatawan. Kaya ganyan. Maliit po siya, ayan. Yan, ito po. So, bibigyan natin siya ng vitamins at ilagay natin dun sa kulungan para maya-maya ay makapagpahinga siya, no? Kanina pinapahinga ko siya kasi galing nga sa biyahe at medyo na-stress siya, kaya pinapahinga ko siya, tapos binigyan ko siya ng tubig at saka pagkain. Tara. So, disclaimer lang po sa mga nanonood, hindi po tayo dito hindi po natin sinasaktan yung ating mga alagang hayop dito, no. Itong pong gagawin ko ay magbibigay lang po ako ng vitamins para po maging malusog yung aking alagang manok, para mayroon po siyang panlaban sa mga sakit. At especially po ngayong maulan dito sa Iloilo, at uso po ngayon yung mga sakit na bird flu. Hindi pa po tapos yung para sa may baboy, mayroon namang bird flu, kaya dapat po bigyan natin siya ng vitamins para maging malusog yung kanyang pangangatawan. Yun.
Hirap magkan pag nag-isa lang. So, yun. Ingat na po tayo sa pagbigay nito kasi masyadong kanto. Ingat po natin na hindi matamaan yung kanyang buto. Katagruman niya kuan yang kawayan. So, ayan mga katropa, no, nilagyan ko na siya binigyan ko na siya ng vitamins. Bali sa kuan ko na siya na binigyan dun sa may malaman na part kasi nung hinawakan ko yung banda dun sa may pitso na ano, sa may ibaba, medyo makampo, no, manipis, tsaka baka delikado po na mag-inject ako dun, kaya dun sa may taas na banda na lang ako nag-inject para hindi po siya masyadong makaramdam ng sakit. Kasi yung Vexan XP, kapag mag-inject po yan, kasi po matapang yan, parang nangangalay po yung inyong mga alaga, no, na based na rin sa aking observation, yung manok parang nangangalay siya, kaya make sure nyo po na kapag nagbigay kayo ng ng vitamins na Vexan XP, dapat po yung nakagalaw-galaw para hindi po siya mangalay. Yun po. Tapos papahingahin nyo lang po siya, no, para maging mabuti yung kanyang pakiramdam.